Umabot ng mahigit 400,000 na halaga ng umano'y shabu ang nasabat ng kapulisan ng Calasiao Police Station sa magkahiwalay na drug by bus operation sa Calasiao, Pangasinan. Unang naaresto ang 49 anyos at 25 anyos na suspect na parehong residente ng Barangay Malabago sa nasabing bayan. Nasabat sa kanilang kustodiya ang dalawang sachet na naglalaman ng hinihinalang shabu na may bigat ng mahigit 27 gramo na nagkakahalaga ng 183,872 pesos. Sunod namang natimbog ang 35 anyos na tubong San Carlos City. Ikinasa ang operasyon sa Barangay Bunlag sa bayan pa rin ng Calasiao. Nasamsam sa sospek ang tatlong sachet ng umano'y shabu na tumitimbang ng mahigit 35 gramo at may standard drug price na 238,204 pesos. Ayon sa pulisya, kabilang ang tatlong sospek sa listahan ng street-level individual sa usapin ng iligal na droga. Dati na rin umanong nasangkot ang mga sospek sa kasong may kinalaman sa iligal na droga. May transaksyon po na nangyari na yung mga operatiba natin na bumili po sila at sila inabutan. Kaya po nagkaroon po ng by-bus operation at sa pagkakahuli nila, pagkapkap ay manahuli pang mga item sa kanilang posisyon. Matagal na po silang minamanmanan, kaya lang medyo mailap at nagkaroon tayo ng magandang pagkakataon sa pagkikipagtulungan po ng ating mga barangay officials. Kaya naging successful po itong dalawang operasyon at nahuli itong mga drug personality na mga to. Bali nasa kategorya sila ng SLI kasi hindi naman sila government official, kaya nasa SLI sila. Pero sila talaga yung numero unong nagbebenta ng droga dito sa bayan ng Calasiao. Nasa kustodiya ngayon ng pulisya ang tatlong sospek na tumanggi ng magbigay ng pahayag. Mahaharap pang sospek sa reklamong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Sana po yung mga involved sa droga, lalong-lalo na po yung gumagamit, is mag-report po kayo sa kanya-kanyang barangay para nang sa ganun ay ma-process kayo ng badak po natin at magkaroon kayo ng kaukulang yung community rehabilitation nang hindi na kayo mapunta sa kulungan. Lester Narag, Balitang, Solid North.